Alam mo ba na kapag bumili ka ng isang property, hindi lang yung kagandahan sa loob ang kailangan nating i-consider. Bukod doon, kailangan mo ding isipin kung ano ba yung meron outside ng subdivision ninyo. So, mapapaisip ka kung meron bang manukan or babuyan sa paligid, meron bang pabrika outside the vicinity, or worse, meron tayong squatters area nearby, and so on. So, kung gusto mong makita kung ano ba yung mga nakapalibot outside ng Amaia Scapes Bulacan, para sa iyo itong video na ito. So for this video, ipapakita natin kung ano-ano ba ang meron at makikita natin sa paligid ng Amaia. At sana tapusin niyo itong video na to hanggang sa dulo dahil isi-share namin sa inyo kung ano-ano ba yung mga experience namin as unit owners. So hindi na natin patatagalin, no? Magpalipad na tayo ng drone para makita natin kung ano-ano ba yung mga entity sa paligid. Entity parang iba yun.
So, nakita nyo na kung ano yung mga nasa paligid. At bago natin pag-usapan yung mga nakita natin, ang tanong. Meron ba kayong katanungan or concerns base sa mga nakita nyo? Kung meron, comment lang kayo sa video na to para mapag-usapan natin. At bago kayo mag-comment, daanan nyo na rin yung pag-click sa like button. So, kung tapos na pag-usapan natin kung ano-ano yung mga nakita natin sa drone shot. So, bilang homeowner at nakatira sa loob ng Amaia, ito yung mga notable things na nakita namin. So, meron tayong nakitang creek, tapos may poultry din sa labas, and then merong mga mapupunong area near sa borders ng subdivision. So, para sa creek, ang usual na tanong dito is, umaapaw ba? So far, since na turnover yung unit namin last 2024, wala pa naman kaming nakita or narinig and even na-experience na bumaha dito sa loob ng Amaia. So, nagdaan na yung mga malalakas na bagyo at ulan over the past few months, pero safe naman tayo dito sa loob. Yes! Pero, yung paligid natin, meaning yung outside ng Amaia, yun ang bumabaha. Kaya kapag andito ka sa loob ng Amaia, tapos sobrang lakas ng ulan, make sure na meron kayong enough stocks ng food and water. At kung mangyari man na baha tapos wala kayo sa Amaia, pahupain nyo muna kasi medyo mahirap puntahan yung lugar natin kasi bumabaha nga sa paligid. Okay, so puntahan naman natin yung poultry. Ito major concern namin siya kasi inisip namin baka mamaya malakas yung amoy tapos malango sa lugar. Kasi nagkaroon kami ng experience nung summer ng 2024 na experience namin na grabe, sobrang daming lango. As in madaming. Akala nga namin tatanggapin na lang namin na malangaw talaga dito sa Amaia. Kasi kung nakita niyo yung drone shot natin, medyo malapit sa sector 4 yung mga poultry. Not sure lang kung manok lang ba inaalagaan dito or may baboy. Kasi minsan pag malakas yung hangin, medyo may amoy baboy. Pero katagalan, hindi na namin ulit ito na-experience. At sana, hindi na namin siya ma-experience ulit. So yung naamoy na lang namin dito is yung manok at baboy na luto ng kapitbahay. And last na concern ko dito is yung area na may mapunong part dun sa mga units na malapit sa borders. Ang downside lang dito is para sa mga unit owners, I think mukhang magwawalis kayo ng mga mahuhulog na dahon. Ang upside naman dito is kapag may bunga yung puno at nahulog sa bakuran nyo, sa inyo na yun. Pero baka magkaroon lang tayo ng security risk dito kasi baka mamaya may umakyat na tao galing sa labas na hindi naman taga-Amaia. Pwedeng umakyat sila gamit yung puno or pwedeng mag-over the backwood na lang sila. Hopefully wala naman no at sana hindi ito mangyari. So bukod doon, all goods naman tayo. At dahil nakita nyo na kung ano yung mga nakapaligid sa Amaia, for sure ang nasa isip nyo ay sana next time drone shot naman sa loob. And yes, naisip ko na din yan at yan yung susunod na ipapakita ko sa inyo. Pero hindi to ngayon na, sa susunod na upload ko ito. Kaya para mapanood nyo ito, dapat na-click nyo na yung like, subscribe, and notification bell para maging updated kayo sa mga future video uploads namin. At kung tapos na, magpapalipad na ulit ako ng drone. So, see you on the next video.